Hello mga Yiniens! Good morning! Adishi BTB. Please subscribe to YouTube channel. Click the button para sa video na upload ko. Amin sa Yiniens, ibulutin nyo Yiniens yung yung pagpalit na niyang one set ng kadena at saka sprocket natin City Bajaj 125. Yung Yiniens, August 24, 2022. Ito ka na naman natin itong City Bajaj 125 natin nasa 1 year kasi kinuha natin ito ng February, March, April, May, June, July, August. 1 year and 6 months mga Yiniens. Papalitan ng one set ng sprocket. Kaya sulit mo yan kasi sa isang taon ni kalahati nagpalitan ng sprocket. Maulan ngayon kaya tara na, samahan nyo ako. Ngayon, dito tayo sa Yiniens, kasama natin si Bro Bukal at si paring Crisante. Ayan. Yung ano palitan niya naman yung one set na kadena. Katanggalan ni Bro Bukal yung ano daw? Preno. Saka yung katanggalan para palitan ng one set yung kadena kasi ganyan, manipis na sa isang taon at kalahati, 1 year and 6 months. Ni Bro Bukal yung dyan. Ayan si Bro Bukal, yan, taga Barangay Linok, Pangasinan. Ayan. Yes, ito pala yung budget na model 6 yung yung iba yung mga ibang 4 lang, 4 yung lock. Ito may 6 to. Another one. Yung kaiba ng budget mo yan, kaiba. Nilinisan na ni Bukal, pinabrush niya yung natin kasi matagal na ito, nilinisan 1 year and 6 months nilinisan. Isang taon na kalahati nilinisan ni Bukal. Ayan si Bukal, ayan, from Barangay Linok, Binmali, Pangasinan. Ayan, si Bukal. Ayan. Kaibigan niya si Bukal. Shout out kay Bukal. Kung gusto nyo magpaayos ng hanapin nyo lang si Bukal. Okay. Na yung bago natin pero ang size naman yan 45 to kasi dati 42 yung stock niya kasi may sidecar na tayo kaya yun naman 45. Yung kasatli kaya pare hi. Hi. Ano pare yung nilasakan nyo, ano daw? Parang isang vlogger, nunin ko dyan. Gusto nyo na? Ayan, nilisan ni Bro Bukal yung kasi ito nilisan na isang taon kalahati. 1 year and 6 months yan na nilisan, kaya ito na mag-Bro Bukal na nilisan niya. Ito mga Yiniens, bumili din na dito, itong fixing. Ano yung pangalan ito? Fixing nut. Kasi ito palang stock niya, hindi pwede. Hindi siya katugma, kaya ito yung stock niya Ito yung bumili ng fixing nut.
Putang ina, basa na yung likod. Hop! Yun! Pero virgin. Virgin na virgin. Nadali taro na bro, bukal. Nadali na niya. Where are you from? Ano, hindi na tatanggalin to? Hindi na tatanggalin? Dito ako tatagalan ako. Pare, kaya magdalap. Paano kayo? Pare, kaya pare. Pare. Iya kan sabi ka dito. Pare. Shit, pare. Ha? Bakit? Muro lang sa Shopee. Muro lang sa Shopee. Sumisutan pare. Naumpa nang nanglulupan. Katulatan. Duga. Tuwa.
Hindi nagulat. Ginulat mo ba yun? Ginulat mo. Seryoso kasi. Seryoso. I-adjust ng kunti. Oo. Ano yung spray yung? Yung brake lever. Brake lever. Para Saan yung brake lever yan, bro? kung wala pang pira yung nagpapagawa, pwede nga i-adjust. Titipid tayo eh. Ayun. Eh. Hindi na, sila, paano tumupulo na yan? Tumupulo ba? Isa na ni Bro. Hindi ba yan talaga? Ano? Grabe, rejuwar. Hindi ba yan talaga? Ano mo na sa tamay king ko? Doon na lang mga tan. Ayan. Ayan, sa matibay ka muna. Pati ba yan talaga tan? Ano tristig ko, ano? Tibay talaga, man. Tayo sublay ko medyan si ka. Bawa yan, nabuya ako, taka. Siyempre ito ko rin ko, kay. 1 year and 6 months yan, di ba nailisan? Si Bro ka lang nakainis niya, no? Ito sa makapal to ba sa makapal? Kagaya magasin ako. Oo, makapal. Kaya Kaya magasin naman. Namalaki na yung bayan mo yung bayan. so naman yan sa ano tayo yan dito sa may sa pagpailagay ng one set ng sprocket sa 1 year and 6 months mo yan sulit mo yan sa City Bajaj 125 naman yan sarap naman yan sila Bishop mo power keeps it sa sa na yan and bye bye mga inyo.